이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보겠습니다. 유다서 1장 17절부터 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Judas chapter 1 verses 17 to 25. 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 사랑하는 자들아, 너희는 우리 주 예수 그리스도의 사도들이 미리 한 말을 기억하라. Sapagkat sinabi nila sa inyo, magkakaroon ng mga manlilibak sa huling panahon na lumalakad ayon sa kanilang sariling masasamang pagnanasa. 이 사람들은 분열을 일으키는 자며 육에 속한 자며 성령이 없는 자니라. Ngunit kayo, mga minamahal, patatagin ninyo ang inyong sarili sa inyong kabanal-banalang pananampalataya, manalangin sa Espiritu Santo. 하나님의 사랑 안에서 자신을 지키며 영생에 이르도록 우리 주 예수 그리스도의 긍휼을 기다리라. At ang ibang nag-aalinlangan ay inyong kahabagan. 또 어떤 자를 불에서 끌어내어 구원하라. 또 어떤 자를 그 육체로 더럽힌 옷가지도 미워하되 두려움으로 긍휼히 여기라. Ngayon sa Kanya na may kakayahang mag-ingat sa inyo mula sa pagkatisod at sa inyo'y makapagpapaharap na walang kapintasan sa harapan ng Kanyang kaluwalhatian na may malaking kagalakan. 곧 우리 구주 홀로 하나이신 하나님께 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 영광과 위엄과 권력과 권세가 영원 전부터 이제와 영원토록 있을지어다. 아멘. 재림을 기다리는 성도의 자세라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe patungkol sa pag-uugali ng mga mananampalataya na naghihintay sa muling pagbabalik ng Panginoong Jesus. 여러분 이제 특별히 오늘 중요한 메시지인데 유다서는 딱 한 장 1절부터 25절까지 기록되어 있습니다. At lalo't napakahalaga na ating mensahe ngayon dito sa Judas sa chapter 1 mula verse 1 hanggang 25. 근데 유다는 하나님이 약속대로 육신을 입고 우리 가운데 오신 그 예수님이 형님인데 예수님과 함께 살았던 사람입니다. At si Judas nga sa physical na pananalita ay kapatid ng Panginoon Jesus at kasama niyang namuhay ito sa physical na buhay. 유다가 특별히 이 에녹, 아담의 7세 손 에녹에 관해서 아주 중요하게 기록했습니다. At mahalaga din na itinala niya sa kanyang aklat ang patungkol sa disipulo ni Adan na si Enoch. 에녹은 하나님과 동행하며 죽음을 보지 않고 들림을 받은 사람 중에 하나입니다. Si Enoch ay isa sa mga lumakad kasama ang Panginoon at hindi nakaraan sa kamatayan, siya ay inakyat sa langit. 그러면 에녹에게 가장 중요한 대목만 우리가 이 시간 붙들면 우리의 삶도 하나님과 온전한 동행을 이룰 수 있어요. Kaya kung yung napakahalaga na ito, halimbawa sa buhay ni Enoch ay mapanghawakan din natin, makapasok tayo sa buhay na paglakad kasama ang Diyos. 에녹과 아담은 250년 이상 함께 동시대에 살았습니다. Makita natin na si Enoch at si Adan sa loob ng 250 mga taon ay magkasama. 그래서 아담에게 가장 중요한 게 그리스도 언약이요. 에녹에게 가장 중요한 게 그리스도 언약입니다. Para kay Adan, napakahalagang tipan sa kanya ay si Kristo, ganun din naman kay Enoch. 그래서 아담의 즉 아담이 이제 이 후손들을 계속 낳으면서 가장 중요한 언약의 자손, 언약의 계보가 이제 아담, 셋 쭉 이어지면서 에녹에 이르릅니다. Kita natin na sa mga sumunod na lahi ni Adan ay patuloy na andun yung pagdaloy ng tipan ni Kristo mula kay Adan, kay Seth at sa mga sumunod hanggang kay Enoch. 전해오는 이제 전승에 의하면 그때 당시에는 아들이 낳아서 12살 되던 무렵에 이제 아담이 운영하는 그 언약 학교, 요즘으로 말하면 이제 신학교라고 볼 수 있지요. 그 학교에 입학을 시킨 것으로 전승이 됩니다. At sa mga sumunod na lahing ni Adan, kapag may batang pinanganak at umabot na ito ng 12 taon na, ito ay dinadala na sa pag-aaral na tinatawag nilang Covenant School o sa atin ngayon ay Bible School. 거기에 가장 중요하게 가르치는 게 이 창조주 하나님과 우리 본래 인간의 근본 문제 유일한 해답 그리스도 최후의 심판이 가르쳐지지요.
At napakahalagang itinuturo niya ang patungkol sa manlilikhang Diyos, sa Panginoon Jesucristo, sa darating na paghuhukom at yung tanging solusyon para dito. 그래서 여러분이 이제 하나님 말씀을 이렇게 설교 시간에 들을 때 설교로 듣지 마세요. 하나님이 내게 저 파스토를 통해서 말씀하시는 것으로 들으시기를 바랍니다. Kaya nga tuwing makikinig tayo ng pulpit message, huwag lang nating ituring na parang sermon lang ito ng pastor, kundi ang Diyos ay nangungusap sa pamagitan ng pastor sa atin. 우리 인간은 이 땅에 살면서 주변에 이런저런 상황에 가난이나 부함이나 높은 자리, 낮은 자리, 뭐 어떤 상황에도 흔들릴 이유가 없어요. At sa ating ng buhay, walang dahilan na matinag tayo ng mga bagay ng pagiging mayaman o mahirap, ng may kakayahan at wala. 아담의 상태로 빨리 올라가야 돼요. Dapat tayong mabilis na umakyat dun sa kalagayan ni Adan. 그래서 아담으로부터 시작해서 그리스도 붙들고 이제 최후의 심판 이 세 가지만 딱 붙들어 버리면 나머지는 정확하게 이제 따라오게 돼 있어요. Mula kay Adan, pinanghawakan niya si Kristo at ganun din yung huling paghuhukom. Nakita natin na sa mga bagay lang doon na panghawakan natin, na doon ang lahat. 오늘 우리도 아담으로부터 시작했습니다. Tayo rin ay nagpasimula galing kay Adan. 본래 인간은 하나님의 형상으로 하나님이 아담과 함께 우리 모두를 지으셨어요. Ang lahat ng tao ay nilikha ng Diyos ayon sa larawan niya at pinakauna ay si Adan. 근본 문제 창조 언약을 깨버리고 선악과 언약을 깨버리고 마귀에게 잡혀버렸습니다. Sa pangunahing problema, kanilang sinuway ang tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama at nadaya sila ng Diablo. 모든 사람이 아담 안에 모든 사람이 죄를 범하여 이 원죄 아래 빠져 하나님의 영광에 이르지 못하고 영원한 지옥 형벌을 선고받았어요. Kaya't ang lahat ng tao, sila ay nahulog sa pagkakasala sa kabilang sila kay Adan at sila ay sinintensya sa kaparusahan ng mula hanggang impyerno. 그런 하나님은 우리를 사랑하사 그 모든 죄로부터 사면 복권 받아 하나님의 영광 안에 이를 수 있는 길 그리스도를 언약으로 세워주셨습니다. Gayunpaman ay inibig tayo ng Diyos at binuksan niya sa atin ang natatanging daan para sa ating kaligtasan, ang Panginoon Jesucristo. 모든 사람은 태어나는 시기나 지역, 이 문화 이런 시대는 다르겠지만 일단 다 똑같은 조건 속에 이 땅의 인생을 시작합니다. At di lang magkakaiba, ngunit sa isang kondisyon, ang lahat ng buhay ay nagpasimula. 인생은 아담 상태, 창세기 3장의 아담 상태에서 시작해서 그리스도 언약 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 육신의 삶을 시작하는 거예요. Nagsimula ang ating pisikal na buhay at ito yung pagkakataon na tayo ay kumilala at tumanggap sa Panginoon Jesucristo. 그럼 그리스도 붙들면 이제 그리스도의 사람이 되어서 예수 그리스도가 나의 구주가 되어서 이제는 재림을 기다리며 사는 자가 되는 거예요. Kung pangahawakan natin si Kristo, tunay sa ating buhay, tayo magiging mga mananampalataya na naghihintay sa kanyang ikalawang pagdating. 여러분 특별히 이 메시지에 이 서론 부분이 가장 중요합니다. At lalo na sa ating mga mensahe, napakahalaga ng introduction na bahagi. 지금까지 내가 5분 이야기했는데 이 5분 이야기를 못 들은 사람은 다음 이야기 이해가 잘 안 되는 거예요. For about 5 minutes na akong nagsasalita ngayon ng mensahe, kung late tayo ng 5 minutes, ay mahirap na tayong makasunod. 그래서 정확하게 이 메시지 들어올 때는 3시에 2시에 시작하니까 이 시간을 정확히 지킬 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa ay magawa nating sundin eksakto yung oras natin na 2:00. 그래서 인생은 어느 누구든 마찬가지로 이제 이 땅에 태어나서 예수 믿고 구원받을 수 있는 기회로 사는 거예요. Sa sino man na nasa mundong ito, ang kanilang buhay pagkakataon upang sila'y manampalataya sa Panginoon Jesucristo. 그러면 예수 믿고 구원받은 사람은 이제 주님의 재림, 최후의 심판을 기다리며 언약의 여정을 사는 거지요. Kung sila'y tumanggap na sa Panginoon at nagkaroon na ng kaligtasan, kanila nang hinihintay ang muling pagdating ng Panginoon, ang huling paghuhukom. 이게 오늘의 제목, 재림을 기다리는 성도의 자세입니다. Sila ay lumalakad sa lakbayin ng tipan. Ito yung pag-uugali ng isang mananampalatayang naghihintay sa pagdating muli ng Panginoong Jesus. 그런데 대부분 불행한 나중심의 사람들은 하나님께서 실제적으로 존재하시며 주관하신다는 사실을 부인하고 살아요. Ngunit yung mga tao nakasentro sa kanilang sarili, kanilang ang hindi kinikilala na andyan ang Diyos at siya ang kumukontrol sa lahat. 주님 재림 최후의 심판 이
비웃으며 현실만을 중시 여깁니다. At kanila rin ginagawang kakatuwanan ang tungkol sa huling paghuhukom sa mga huling araw. 이들은 이제 주님의 초림과 재림을 그저 종교적인 교리로 여겨요. Sila'y nakatuon lamang sa kanilang kasalukuyang realidad at ang kanilang pananaw sa muling pagdating ng Panginoon ay parang relihiyosong doktrina lang. 그 속마음으로는 천국 어딨냐? 이렇게 조소하며 사는 거예요. Pero sa puso nila ay ginagawa ng kakatuwanan na nasan nga ba ang langit? 이들의 생활에는 하나님이 전혀 없어요. Sa buhay ng mga ito ay wala talaga ang Diyos. 그러니까 하나님께 대한 감사도 없지요. Kaya't wala rin silang pasasalamat sa Diyos. 이들은 오직 하나, 빼라 돈입니다. At para sa kanila ay isang bagay lang, pera. 그래서 이 물질과 세상을 숭상하며 하나님을 대적하며 사는 거예요. Kaya't ano yung kanilang sinasamba, mga material na bagay o yung pera sa mundo at kanila namang kaaway ay ang Diyos. 이 결국 누구에게나 개인 종말, 시대 종말, 최후, 지구 종말이 오게 돼 있어요. Ngunit sa sino man ay darating ang individual na wakas, ang katapusan ng mundo, ganun din ang panahon. 이 종말에 이른 자들은 전부 심판을 받아 영원한 지옥 형벌을 처해지는 거예요. At hukuman ang lahat sa pagdating ng panahon na ito. 그래서 여러분 개인 종말이나 시대 종말, 최후, 지구 종말은 이제 하나님의 시간대에서는 같은 시간대에 오세요. Kaya nga sa katapusan man ng isang individual, sa katapusan ng mundo o ng panahon, magkatulad ang pagdating ng Panginoon. 우리에게 허용된 시간대 안에서는요, 이제 같이 사는데도 사람마다 안 죽을 사람이 없는데도 불구하고 나는 안 죽을 것이다라고 여기며 살아요. Sa panahon na to, na bagamat ang lahat ng tao ay talagang harap sa kamatay, may mga nagsasabi na hindi sila mamamatay. 아담도 죽고 노아도 죽고 다 죽었어요. Si Adan, si Noah, lahat ay namatay. 아담의 종말이나 노아의 종말이나 나의 종말이나 주님 재림 오시는 날 들림 받는 자의 종말이나 다 똑같은 시간대, 하나님의 시간대에서는 다 똑같아요. Ang wakas man o katapusan ni Adan at ni Noah, maging ako rin, sa magkatulad ng panahon ay darating muli ang Panginoon. 유다 장로는 이제 이 1장, 딱 한 장 작은 서신서를 우리에게 남겼는데도 이렇게 큰 그림을 우리로 하여금 붙들고 살도록 지금 얘기하고 있는 거예요. Ngayon, mula sa aklat ng Judas, makikita natin na ibinibigay sa atin ang napakahalagang larawan upang ating isa pamuhay. 우리를 구하시기 위해서 성육신하신 하나님, 그 예수님과 한 형제로 살았던 사람이에요. Para tayong iligtas, ang Panginoon Kristo na parito sa sanlibutan ay namuhay noon sa pisikal na buhay kasama siya bilang kapatid. 그래서 이 구원의 길 예수 그리스도를 이 유다는요, 하나님께서 직접 이루어주신 믿음의 도를 위하여 힘써 싸우라고 말씀하신 거예요. Kaya nga sinasabi niya sa atin na tayo nga ay magsikap na tunguhin yung daan ng pananampalataya na ibinigay sa atin. 눈에 보여지는 작은 현실 쳐다보면 속을 수밖에 없어요. Nadalhin natin ating sariling krus at mag-focus tayo sa Panginoon. 여러분, 이 10회 숫자의 동전도 눈을 가릴 수 있어요. Maging yung barya na 10 piso, kaya nitong harangan yung mata natin. 우리는 세상 눈에 보여지는 것에 속을 이유가 없습니다. Ngunit walang dahilan na madaya tayo ng mga bagay na nakikita ng pisikal na mata sa mundo. 창조지 하나님 붙들고 그리스도 붙들면 나머지 최후의 심판, 재림이 와요. Panghawakan natin ang Diyos, ang Panginoong Hesukristo, saka darating ang wakas. 우리 믿는 우리는요, 속지 않을 이유, 자기 십자가를 지고 오직 예수 그리스도께 집중하며 따르면 되는 거예요. Sa paraan upang hindi tayo madaya ay dalhin natin ang ating sariling krus at tumuon tayo, mag-focus tayo, sumunod sa Panginoong Hesukristo. 왜 자기 십자가를 져야 됩니까? At kailangan dalhin natin ang sarili nating krus? 하나님의 형상이 나중심 상태에 있는 거에 영원한 지옥 형벌을 선고받는 죄예요. Dahil sa kalagayan na ikaw ay nakasentro sa iyong sarili, ikaw ang Panginoon ng sarili mo, ito yung kasalanan na may parusa ng walang hanggang impyerno. 예수님을 구주로 영접했음에도 불구하고 아직도 나중심으로 나 하고 있는 상태가 와요. 그때마다 자기 십자가를 지고 오직 주 예수 그리스도께 집중하며 따르라 그 말이에요. Sa kalagayan na tinanggap mo na nga ang Panginoon Kristo, ngunit palaging ang sarili mo pa rin na nangingibabaw, ikaw ay manumbalik sa Panginoon at ipahayag ito.
지금 전 세계 교회가 이 말을 못 알아듣습니다. Ngayon, yung mga churches sa buong mundo, hindi na nila binabanggit ang ganitong mga bagay. 유다가 왜 에녹을 이야기했는지 못 알아듣는다니까. Hindi nila maintindihan bakit si Judas ay kinikwento ang patungkol kay Enoch. 어느 누구든 인간은 아담 상태, 창세기 3장 아담 상태에서 시작하여 그리스도 붙들고 구원받을 기회로 사는 거예요. Ang bawat tao ay nahulog sa kasalanan katulad ng kay Adan sa Genesis chapter 3 at kung pangawakan nila si Kristo, sila ay tatanggap ng kaligtasan. 이게 인생의 목적이에요. Ito yung layunin ng buhay natin. 이제 이 메시지를 듣는 여러분은 예수 그리스도 구주로 영접하여 하나님의 자녀 되었어요. Kayo rin na nakikinig na mensahe na ito ay nagsitanggap sa Panginoon Kristo at naging mga anak ng Diyos. 그걸 성도라고 그러죠. Kayo tinatawag ng mga mananampalataya. 그럼 우리는 이제 주님 내 육신의 마지막 날, 세상 말로는 죽는 날, 근데 그게 재림의 날과 같은 날이에요. Sa katapusan ng ating physical na buhay o tinatawag nating kamatayan, ito yung panahon ng ikalawang pagdating ng Panginoon Jesus. 그래서 그 상태에 들어가서 이제 재림을 기다리는 성도의 자세라는 제목으로 우리가 말씀을 받고 있어요. Kaya ngayon yung ating mensahe, ang pamagat ito yung pag-ugali ng mga mananampalataya na naghihintay sa ikalawang pagdating ng Panginoong Jesus. 그럼 첫째 성도들은 이 흑암에 속한 자, 육에 속한 자들을 알고 조심하라 그 말이에요. At una sa lahat, yung ating mga mananampalataya ay dapat na mag-ingat sa mga tao na makamundo o nasa kadiliman. 멀리 하라는 말이 아니고 그들을 도와주며 위에서 기도해 주되 그들에게 영향받지 마라 그 말이에요. Hindi sa itakwil natin sila, ngunit tulungan natin sila, tayo yung mag-impluensya sa kanila. 왜냐 우리가 사는 이 시대는요. 아담부터 시작해서 다 그래요. 흑암, 사탄이 세상의 임금이에요. 이 영적으로 혼탁한 상황 속에 우리가 어떤 믿음으로 살아야 하는가 지금 이 유다가 가르쳐주고 있어요. Makita natin na sa buong mundo ngayon, andun na lumaganap ang gawain ng kaaway na Diablo na kumikilos at kumokontrol, andun ang kadiliman. Kung kaya't paalala sa atin ni Judas, ganito tayo mamuhay. 지금 교회 안에 교인으로 들어온 자들 중에도 아직 세상에 속한 자들이 많습니다. Kahit may mga nagsisimba na sa mga simbahan, ngunit sila pa rin ay kabilang sa mundo. 이들은 이제 아직 근본이 나 중심이기 때문에 하나님과 이웃 간의 이 상호 서로 사랑 관계가 아니고 분열을 일으키게 돼 있어요. At dahil ang sentro ng kanilang puso ay ang mga bagay na ito, ang kanilang sarili, kung kaya hindi nila magawa na mahalin ang kanilang kapwa, ngunit sila nagdudulot pa ng pagkakabahagi. 이 복음은 종교가 아니에요. Makikita natin na hindi ito isang relihiyon lamang. 예수 그리스도 구주로 영접하여 하나님과 하나가 됐어요. Kung tinanggap natin ang Panginoon Kristo, tayo nakipag-isa na sa Diyos. 이 하나님의 형상이 회복되었고 하나님의 성전으로서 이웃을 사랑하며 사는 거예요. Mumuhay tayo na naibalik na sa atin ang larawan ng Diyos at tayo mga templo na ng Diyos na umiibig sa ating kapwa. 이게 바로 이제 오직 예수 그리스도로 결론단 사람이라 그 말이야. Ito yung matatawag natin na taong nagkaroon na ng konklusyon tanging sa Panginoong Kristo. 이러지 않으면요, 나 중심에 경건하지 않은 정욕대로 행할 수밖에 없어요. Dahil kung hindi ito magaganap sa atin, wala tayong magagawa kundi tayo ay gagawa galing dun sa ating hindi makajos na pagnanasa. 그래서 이들은 오직 예수 그리스도께 집중하는 삶을 적당히 믿지, 그 좀 이상하네 하고 조롱하며 살아요. Kung hindi ito magaganap sa atin, mabubuhay din tayo sa kaguluhan ating buhay, hindi tayo nakatuon sa Panginoon. 그들은 육에 속한 자이기 때문에 성령은 없어요. At dahil sila kabilang sa mundo, wala sa kanilang banal na spirito. 예수 그리스도 붙들고 주님이 주신 말씀 붙들어야 성령이 나와 함께 하시며 충만케 주관하십니다. Kung nasa iyo ng Panginoon Kristo at pinangahawakan mo ang salita ng Diyos, kikilos ang banal na spirito at pupuspusin ka nito. 이들은 이제 교회 와서 교인으로 참석하지만 아직도 불신자 상태에서 사는 거예요. Kaya marami mang dumadalo sa church, marami rin ang namumuhay katulad ng mga hindi mananampalataya. 이게 마귀가 벌려놓은 교회를 망치는 이제 일이 지금 성공 중에 진행되어지고 있어요. At ito mismo yung sisira doon sa church, ito yung papatuloy hanggang ngayon. 오직 그리스도 아니면요, 그냥 나 중심 상태에 있는 사람은 이제 몸으로 치면
우리 몸 안에 생겨난 암세포와 같은 것이라고 볼 수 있어요. Kung hindi tanging si Kristo, kundi ang sarili mo, ang sentro ng iyong buhay, makikita natin na parang kakalat ito sa ating katawan na cancer. 암세포가 온몸에 퍼지면 이제 죽습니다. At kapag kumalat na sa iyo ang cancer, ito'y kamamatay mo. 그래 이런 이제 나중심의 불신 상태에 있는 사람들이 교회에 많이 들어가지고 교회에 암세포가 쫙 퍼져 있는 상태예요. Makita natin na itong mga cancer cells na ito kumakalat sa buong katawan. 그래서 종교 개혁을 해야 된다고 말씀한 거예요. Kaya sinasabi natin kailangan natin ang religious reformation. 이제 교인 됐지만 육에 속한 자들은요. 하나님 말씀을 삶의 기준으로 삼지 않아요. At sila nga na ganito ang kalagayan, hindi nila ginagawang standard o pamatay ng salita ng Diyos sa kanilang buhay. 자신들의 안목과 자신들의 정욕과 육신 안에서 원하는 대로 행합니다. Sila'y kumikilos ayon sa sarili nilang kagustuhan o pagnanasa. 그러니까 이들은 거짓 교사나 이단에 넘어가기 쉬워요. Kaya't madali sa kanila na madaya o mahulog sa mga bulaang tagapagturo. 그 상태로 이제 교회에 오래 머물면 집사되고 장로되면서 거짓 교사가 되어 이상하게 만할로가 되기도 하고 이제 한국의 문선명이 되기도 하고 뭐 이만희가 되기도 하고 그러는 것입니다. At kung sila ay magtagal sa church sa ganitong kalalagayan, sila ay madali na magiging mga bulaang tagapagturo katulad ni Manalo o ng iba pang nagtuturo sa mga kulto. 사도 베드로도 말세에 이런 자들이 나타날 것을 미리미리 경고했어요. Ngunit bago pa lang ay binigyan na ng babala ni Apostol Pedro na magkakaroon ng mga ganitong uri ng tao sa mga huling araw. 베드로후서 3장 3절 4절 보세요. 먼저 이것을 알지니 말세에 조롱하는 자들이 나오게 될 것이다. At sinasabi nga doon sa ikalawang Pedro 3:3 at 4, na sa mga huling araw ay makikita natin na darating yung mga manlilibak, lumalakad sila ayon sa sarili mga pagnanasa. 이들은 그리스도 중심이 아니면 나 중심이에요. Hindi sila nakasentro kay Kristo, kundi sa sarili nila. 말씀 따라 행하는 게 아니고 자기 정욕 따라 행합니다. Hindi nila sinusunod ang salita ng Diyos, sarili nilang kagustuhan. 그러니까 내 생각대로 교회 이를 이제 조롱하고 다녀요. At ginagawa nilang kakatuwanan ng church na sa sarili ng kaparaanan, kanila itong pinatatakbo. 그러니까 주께서 강림하신다는 약속이 어디 있느냐? 조상들이 잔후로부터 만물이 처음 창조될 때와 같이 그냥 있지 않냐? 뭐 이런 식으로 얘기를 해요. At sinasabi rin nila, nasa may pangako ng pagdating muli ng Panginoon mula sa simula hanggang ngayon na nilikha. 눈에 보이는 것만 가지고 얘기하니까 자칫 넘어갈 수도 있어요. At dahil sila nagsasalita lamang base sa kanilang mga nakikita, ito ay lilipas lang. 그래서 두 번째로 우리가 붙들어야 될 게 너희의 지극히 거룩한 믿음 위에 자신을 세우라고 말씀하십니다. Kaya nga sa ikalawa, ipatatagin natin ating sarili tungo sa kabanal-banalang pananampalataya. 유다는 예수님을 홀로 하나이신 하나님이라고 말씀해요. At sinabi nga ni Judas na sa nag-iisang makapangyarihang Diyos. 이 하나님이 우리의 구원을 약속하셨고 이 약속대로 그리스도로 오셔서 우리 구원을 위하여 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 지금도 살아계시며 우리가 그 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀가 된 거예요. Pinangako ng Diyos na sa pamamagitan ni Kristo, ililigtas tayo at nagkatawang tao nga si Kristo. Siya ay namatay sa krus, nabuhay na muli. Kasama natin ngayon sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Sa pagtanggap natin sa Kanya, tayo naging mga anak ng Diyos. 그래서 이 예수님과 하나 되어 함께하는 이 믿음이 거룩한 믿음이에요. Kaya't ang pananampalataya na may pakikipag-isa sa Panginoon, ito yung matatawag nating banal na pananampalataya. 이 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 나는 하나님의 성전이 되어서 이 속사람 안에 하나님의 성전이 있고 지성소가 있고 거기에 내 자신을 건축하라 그 말입니다. Kung tinanggap mo na ang Panginoon sa Kristo at nakipag-isa ka na sa Kanya, naging templo ka na ng Diyos, ito yung panloob na pagkatao mo, ito yung sinasabi na patatagin natin. 그러면 성전된 내 안에 지성소 안에서 하나님과 함께 하나님께 모든 걸 맡기며 기도하라는 거예요. At manalangin ka at pagkatiwala ang lahat sa Panginoon sa Banal na Espiritu. 그러면 내게 이제 이루어지는 모든 이 보이는 것, 생각나는 것, 맡겨진 일, 이 만남, 이 모든 것을 주님께 구하며 맡기며 인도받는 거예요.
anumang pangyayari, anumang nakita mo, anumang pinagkatiwala sa'yo, o sino man nakatagpo mo, lahat ng bagay dadali mo sa panalangin, pagkakatiwala mo sa Diyos. 100번 염려하는 것보다 한 번 이거 주께 맡기고 기도하는 게 쉬워요. Mas madali doon sa napakaraming panahon na nag-aalala ka o sa minsang beses na nanalangin ka. 그래서 에베소 6장 18절 보세요. 모든 기도와 간구로 하되 무시로 성령 안에서 기도하라 하였어요. Kaya sa Efeso 6:18, sinabi na manalangin sa Espiritu sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng inyong mga kahilingan. 지금 전 세계가 이단과 거짓 사상들이 들끓는 흑암 세상이 되어버렸어요. Dahil ngayon ang mundo ay puno ng kadiliman, maraming mga maling pananampalataya at mga hindi totoo na mga tagapagturo. 지금 성도들은 주신 말씀 붙들고 주님과 함께 가는 언약의 여정이 뭔지 몰라요. Pero ngayon yung mga mananampalataya, hindi nila alam paano panghawakan ng salita ng Diyos o paano sila lalakad sa tipan kasama ang Panginoon. 주님과 함께 가는 언약의 여정을 우리가 이제 함께 가는 삶이 신앙생활 아니에요. Di ba ang buhay pananampalataya natin, ito yung paglakad sa tipan kasama ang Panginoon? 이렇게 살다 보면요, 지극히 거룩한 믿음 위에 나 자신이 세워지는 것을 느낄 수가 있어요. Ganito pamumuhay, kung nagagalap ito sa atin, mararamdaman natin tayo ay naitatatag dun sa kabanal-banalang pananampalataya. 우리는 하나님의 성전이 되었습니다. Ang ating buhay naging templo na tayo ng Diyos. 이제 여러분의 모든 삶을 보좌 중심에 두고 주께서 나를 세워 나가시도록 맡기시기를 바랍니다. At ang buong buhay natin ay isentro natin sa trono ng Diyos at maganap sa atin na maitatag tayo sa Panginoon. 우리가 이룰 것은 이미 받았으나 영생에 이르는 것입니다. 그게 새하늘 새 땅이에요. Kung kaya't atin ang tinanggap, ang bagay na ito tungo sa walang hanggang buhay, hindi ba ito yung bagong langit at bagong lupa? 그래서 영생에 이르도록 우리 주 예수 그리스도의 긍휼을 기다리라고 말씀하신 거예요. Kung kaya't hinihintay nga natin ang habag ng Panginoon Kristo tungo sa walang hanggang buhay. 우리의 구원은 시작도 그리스도, 진행도 그리스도, 완성도 그리스도, 하나님의 은혜입니다. Ang pasimula ng ating kaligtasan, ang proseso nito at ang kaganapan nito ay ang Panginoon Kristo at ito'y biyaya ng Diyos. 하나님의 은혜와 그리스도 예수님의 긍휼로 구원받았어요. 이게 그래서 언약의 여정을 가는 거예요. Tayo ay naligtas sa biyaya ng Diyos at sa habag ng Panginoon kung kaya tayo nakalalakad ngayon sa lakbayan sa tipan. 이렇게 말하면 이제 대개의 성도들이 하나님 따로 그리스도 따로 성령 따로 생각을 합니다. Pero may mga nag-iisip din ng mga miyembro, mga mananampalataya, iba ang Diyos, iba si Kristo, iba yung Banal na Espiritu. 하나님은 홀로 하나이신 하나님이신데 우리를 구하시기 위해서 그리스도를 약속하셨고 그리스도로 오셨고 이 그리스도로 오셔서 이루신 구원을 각 사람에게 적용시켜 주시는 성령의 역사로 성삼위 하나님이 계시된 거예요. Ang Diyos ang nangako tungkol kay Kristo sa ating kaligtasan at si Jesus nga, si Kristo ay nagkatawang tao at naparito sa atin at ginaganap ang kaligtasan sa atin sa pamamagitan ng pagkilos ng Banal na Espiritu. 그러면 또 하나 세 번째로 하나님의 사랑 안에서 자신을 지키시길 바랍니다. At sa pangatlo, ating ang panatili nating sarili sa pag-ibig ng Diyos. 우리 주변에는 속이는 사단의 무리들이 난무해 있어요. Napakarami ng mga pandaray ng kaaway na naglipana sa ating paligid. 절대로 속지 마시고 자기를 지킨다는 것은 지극히 거룩한 믿음인 하나님과 주 예수님과 성령님과 하나됨을 지키라는 거예요. Huwag tayo kailanman magpadaya, ngunit ating proteksyon ng ating sarili na makipag-isa tayo sa Diyos tungo sa banal na pananampalataya. 그러면 주님 안에서 세상으로부터 나를 보호하고 지켜낼 수 있는 거예요. At ito yung mag-ingat sa atin sa mundong ito. 우리가 우리 자신을 온갖 유혹으로부터 지키는 길은 하나님의 사랑 안에 머물러 있으면 돼요. At ang paraan upang ating panatili nating sarili laban sa mga panunukso sa mundo na ito ay manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. 어린 아이가 엄마 품에 있는 게 가장 안전합니다. At pinakaligtas para sa isang bata kapag nasa piling siya ng nanay niya. 어머니의 사랑 안에 머물러 있으면 두려울 게 없어요. Pag siya nanatili sa pagmamahal ng nanay niya, wala siyang ikatatakot. 그러면서 주 예수 그리스도의 긍휼을 영생에 이르도록 계속 우리가 주님 재림 오시는 날까지 온전히 하나님의 사랑, 그리스도의 사랑을 붙들고 기다리라는 거예요.
At tayo ay naghihintay sa habag ng Panginoon Jesucristo tungo sa walang hanggang buhay. 믿는 우리는 뭔가 도통해서 나 혼자 가는 길이 아니고 끝까지 주님의 사랑 안에서만 영생에 이를 수가 있는 거예요. At magaganap lamang ang walang hanggang buhay na ito kung tayo magpapatuloy sa hangganan tungo dun sa pag-ibig ng Panginoon Jesus. 우리는 주님의 긍휼 없이는 하루도 마음 편히 살아갈 수 없어요. At di tayo makapamumuhay sa mundo na ito kung wala ang habag sa atin ng Panginoon. 그래서 우리는 늘 주님의 긍휼, 하나님의 사랑을 구하며 살아가야 되는 거예요. Dapat tayong mamuhay na hinahanap natin ang habag ng Panginoon sa ating buhay. 실제로 우리는 주님의 긍휼로서만 영생에 이를 수가 있는 거죠. Sa katotohanan, sa awa at habag lang ng Panginoon, maabot natin ang wala hanggang buhay. 그래서 마지막 숨이 넘어갈 때, 이제 시골 말로 요단강 건너갈 때, 주여 저의 영혼을 주님이 맡아 주옵소서, 주께 온전히 맡기는 이게 마지막 우리 믿음의 고백이 되는 거예요. Kapag nasa huling hininga na tayo, sabi nga nila, tatawid na tayo sa Ilog Jordan, ay maging panalangin natin, ay pagkatiwala natin ang ating huling hinga sa Panginoon. 그러면 새하늘과 새 땅 우리의 본향 영생에 이르게 되면 주님과 온전히 함께하기 때문에 그 전까지는 오직 우리에게 필요한 것은 주님의 긍휼, 사랑입니다. Sa gayon, sa lahat ng ito, ang pinakailangan natin ay ang pag-ibig at ang habag ng Panginoon. 이렇게 우리가 지극히 거룩한 믿음 위에 자신을 세워갈 수 있게 되기를 축복합니다. Pinagpapala ko kayo na tunay nga patatagin ninyo ang sarili tungo doon sa pag-ibig ng Panginoon sa atin. 그러면 이제 오늘의 결론, 언약의 여정 속에서 이제 전도와 선교에 기쓰임 받게 되기를 바랍니다. Ating conclusion, tayo nga ay magsikap, magamit tayo ng Panginoon para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon sa lakbayan ng Tipan. 22절에 보면요, 어떤 의심하는 자들을 긍휼히 여기라고 그랬어요. Sabi nga sa talatang 22 na atin daw kahabagan ang mga nag-aalinlangan. 의심하는 자들은 누구냐? 거짓 선지자들에게 미혹되었거나 세상에서 뭐 이 세상 지식 붙들고 이게 맞는 것 같다. 이게 이제 이 의심하는 자들이에요. Yung mga nag-aalinlangan sila yung mga nadaya na mga kaalaman sa mundo o ng mga bulang tagapagturo na isip na ito yung tama. 이들을 긍휼히 여기는 마음을 가지고 이제 기도해주며 도와주며 올바로 인도할 수 있게 되길 바랍니다. O ay magkaroon tayo ng habag para sa kanila sa ating puso at silang ay matulungan natin. 이제 교회 안에 들어왔지만 아직 육에 속한 자들을 이렇게 이제 건져내라 그 말이에요. Ibig sabihin na yung mga bagamat dumadalo na sa church ay makamundo pa rin, sila ay iligtas natin. 23절에는요, 교회에 아직 안 들어온 자들, 이제 또 어떤 자들을 불에서 끌어내어 구원하라고 말을 했어요. At sa talatang 23 naman ay sinasabi ay iba'y ligtas na agawin ang iba naman mula sa apoy. 지옥 형벌을 향해 멸망받을 자리에서 치닫고 있는 그들을요, 그 자리에서 끌어내어 구원의 길로 이끌어내라 그 말이에요. Sabi, iligtas natin sila mula doon sa kapahamakan at gabayan nila sila tungo doon sa daan ng kaligtasan. 대부분 음란죄가 지금 극심해요. 뭐 이제 이를 가증히 여기되, 그러나 그 범죄자에 대해서는 긍휼히 여기는 마음을 가지라고 그랬어요. Makita natin ngayon sa mga physical na pagnanasa at kahalayan na doon yung gumakalat sa mga tao at sabi nga ikahabagan natin ang mga ito. 최후의 심판 이후에 던져질 지옥불은요, 영원히 꺼지지 않습니다. Sa mga huling araw, yung apoy ng impyerno ay hindi mapaparam kailanman. 거기서는요, 죽을 수도 없어요. At doon ay hindi ka maaaring mamatay. 예수님이 말씀하셨어요. 거기는 구더기도 죽지 않고 불도 꺼지지 아니하노니라. Kaya sinabi mismo ni Jesus, doon ang mga uod ay hindi mamamatay at maging ang apoy ay hindi mapaparam. 이 지옥불을 향해 지금 치닫고 있는 이 사람들을 구원하고자 하는 열정과 긍휼의 마음이 우리에게 필요한 거예요. Kaya kailangan ng puso na may habag at may pagtingin sa mga kaluluwa na ito na parurusahan doon sa apoy ng impyerno. 그래서 유다는 이 짧은 서신서에서요, 에녹을 말하며 아담과 250년 이상을 함께하며 복음 전도에 쓰임 받았던 이 에녹이 최후의 심판을 예언했던 것을 지금 말하고 있었어요. Kaya sa pamamagitan ng maiksing aklat ni Judas ay sinabi niya patungkol sa kay Enoch
nakasama ni Adan for 250 years at ginamit upang mag-ebanghelyo at magbigay ng babala tungkol sa huling paghukom. 그래서 우리가 가장 붙들어야 될 게 창세기 1, 2, 3장 하나님과 아담이에요. At ang mahalaga rin na panghawakan natin in Genesis 1, 2, and 3, katulad na pinahawakan ni Adan. 그럼 그 안에 그리스도의 약속이 있죠. Nandun ang pangako tungkol kay Kristo. 이 약속 붙들고 그리스도를 구주로 모시면 이제 구원받아 최후의 심판, 사면 복권되어 이제 언약의 여정을 가는 거예요. Pag pinanghawakan mo ang tipan na ito kay Kristo, ikaw nga ay mapapatawad sa iyong kasalanan. Maliligtas. 어느 누구나 인생은 구원받을 수 있는 기회로 각 사람에게 주어진 것입니다. Kailanman sa bawat tao sa kanilang buhay, binigyan sila ng pagkakataon tungo sa kaligtasan. 여러분의 삶의 현장에서 불 가운데 지금 던져지기로 작정돼서 가고 있는 이들을 불쌍히 여기는 마음을 꼭 갖고 명단 작성하여 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. Lumatunay magkaroon tayo ng habag doon sa mga tao na ipapatapon sa walang hanggang imperno at isulat natin yung pangalan nila, ipanalangin natin sila. 오늘 본문 유다는요 24절에서 이런 일을 할 수 있도록 힘주시고 인도하시는 분은 주님이시라고 말씀하고 있어요. Dito nga sa talatang 24 ay sinabi ni Judas na sa kanya na may kakayahang mag-ingat sa atin sa pagkatisod. Ito'y patungkol sa Panginoon sa Kristo. 능히 너희를 보호하사 거침이 없게 하시고 너희로 그 영광 앞에 흠이 없이 즐거움으로 서게 하실 자 예수 그리스도라고 말씀한 거예요. Siya na may kakayahang mag-ingat sa inyo mula sa pagkatisod, makapagharap na walang kapintasan, sa harap ng kanyang kalwalhatian na may malaking kagalakan, siya ay si Yesu Kristo. 주 예수님이 성육신 하신 뒤로 재림 오실 때까지 그 기간을 말세라고 그래요. At mula doon sa panahon na nagkatawang tao ang Panginoon si Kristo hanggang sa ikalawang pagbabalik niya, ito ay tinatawag nating mga huling araw. 우리는 그 말세 중에 마지막 때를 살고 있어요. At nasa mga huling araw na tayo namumuhay ngayon. 사도들이 미리 말한 대로 온갖 거짓과 이단들이 난무한 시대를 살고 있어요. Maging sa panahon ng mga apostol noon, ay andun na yung panahon ng napakaraming iba't ibang uri ng maling pananampalataya na nagkalat. 대부분의 사람들이 자기 소견에 옳은 대로 삽니다. Ang mga tao ay namumuhay na tama sila sa sarili nilang paningin. 하나님 무시하고 그리스도 무시하고 내 마음대로 살아요. Hindi nila kinikilala ang Diyos o si Kristo, namumuhay sila sa sarili nilang kagustuhan. 마귀에게 쏘가서 눈 가리고 끌려가고 있는 불쌍한 자들이지요. Sila yung mga kaawa-awang tao na dinadayan ng Diablo, hinihila at binulig ang kanilang mga mata. 우리는 그들을 불쌍히 여기며 나 자신 지극히 거룩한 믿음 위에 자신을 세워나가시기를 바랍니다. Naway kaawaan natin ang mga tao na to at itatag natin ang ating sarili tungo sa banal na pananampalataya. 그러면서 가는 곳마다 그리스도의 증인으로 사는 거예요. At saan man tayo naroroon, tayo mamuhay bilang mga patotoo ni Kristo. 하나님의 사랑 안에서 자신을 지키며 언약의 여정을 주님과 동행하면서 전도와 선교에 힘쓰라고 말씀하셨어요. Sinabi nga rin na ating panatiliin ang sarili natin sa pag-ibig ng Panginoon at para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon, tayo patuloy na magamit at lumakad tayo kasama ang Panginoon sa lakbayin ng tipan. 교회 전승에 의하면요, 유다 장로는 메소포타미아, 쉽게 말하면 지금의 이제 이란, 이라크 쪽, 그 지역에서 전도하던 중에 칼에 맞아 순교했다고 그랬어요. Makita natin sa katulad ng tradisyon noon, si Elder Judas ay namatay na nagpupuri sa Panginoon sa Kristo nang siya ay sa pamamagitan ng tabak at naging martir habang siya ay nangangaral sa Mesopotamia. 칼에 찔려 피 흘려 죽어가면서 그는 주 예수 그리스도를 찬양하며 숨을 거뒀다고 전해집니다. Sinabi nga rin na nang siya ay nasaksak, ay habang tumutuloy yung dugo niya, nagpupuri siya sa Panginoon sa Kristo hanggang sa huling hininga. 유다 그 이름 자체의 뜻이 찬양이라는 뜻입니다. At yung Judas na pangalan, ito ay patungkol sa pagpupuri sa Panginoon. 유다는 자기 이름에 합당한 삶을 살면서 이렇게 귀히 순교자의 반열에 들며 부름받은 거예요. At si Judas nga ay namuhay, tinawag siya ayon sa ang karapat-dapat na pamumuhay. 우리는 이제 마지막 시대를 살고 있어요. Ay namumuhay ngayon sa mga huling araw. 유다 장로를 통해서 주신 메시지를 마음에 깊게 새기고 말씀 붙들고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다.
Pinagpapalo ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway panghawakan natin at matanim sa ating puso ang katulad ng mensaheng ibinigay ni Elder Judas ngayon at maggamit tayo ng 기도하십시다. Panginoon. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 이제 아담으로부터 시작해서 그리스도 붙들고 주님 재림하시는 마지막을 바라보며 큰 눈을 뜨게 할 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po at binuksan niyo aming paningin na makita namin mula pa lang kay Adan at hanggang sa ikalawang pagdating na pa Yesu Kristo ay panghawakan po namin ang mga bagay na ito. 이런저런 세상 일에 속지 않게 하옵소서. Na hindi kami madaya ng mga kaganapan sa mundo. 내 육신이 처한 현실과 세상 환경에 묶이지 않게 하옵소서. Na hindi kami matali sa aming physical na kalalagayan o aming katayuan. 오직 주 예수 그리스도 붙들고 하나님의 성전된 삶을 언약의 여정을 따라 살게 하옵소서. Mamuhi kami tayong si Kristo, aming pinanghawakan at kami po ay nagpapatuloy sa lakbay ng tipan. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.